Hi guys, good evening guys. Inabot ng gabi si Bicol sa pagkukopras guys. Nandito pa rin tayo sa kubo, ayan o. Ating linuluto. Ayan guys. Usok oh. Ito yung ating mga panggatong guys, oh. Mga bunot ng nyug oh. Ayan. Guys, ang hirap talaga ng buhay ng taga-kopra guys. Ilang araw ko ng trabaho yan. Kunting pera lang ang kikitain dyan. Halos kalahati pa. May reject pa yan, kalahati. Ang daming bawas. Diyan pa kinukuha ng mga negosyante yung pinagbabayad nila sa buwis. Sa amin pa kinukuha ng mga maliliit na nagkukopras. Ang ganyan guys. Ang ating ilaw guys. Para maliwanag. Abot tayong mga alas 12 dito guys ng gabi. Tapos bukas, lulutuin ulit yan bukas kasi marami pang hilaw yan bukas. Mayroon pa yung titingkalin. Okay. Shoutout guys sa mga nagkukopras yan guys. Titis lang tayo guys kasi ganyan talagang buhay natin eh. Ganyan talagang buhay ng mahirap. Kailangan talaga magtiis muna. Kunting kita, daming pagod. Hindi naman tayo magtitiis, magtsatsaga, wala tayong makakain. Alam mo naman, ang mahal ng bigas ngayon, lahat ng puro na ang mamahal. Tapos yung demand ng kopra dito, demand na tumataas. Magkano lang ang kilo ng kopras dito guys? 26, 27 lang. Kita mo na yan, ang daming pagod. Tapos tatalot, kukunan pa yan ng isang parte ng bumibili. Kaya sabi, ano daw, porsyento para sa mga tax nilang binabayaran. So, kita mo naman yan. Tayo na nga yung pagod ng gusto, sila yung mga namumuhunan. Dito pa sa ating ginakuha yung pambayad nila sa mga buwis. Pambigay sa mga hihingi ng lagay. Oo, naman yung mga nagkupra natin guys. Sila yung nagpapagod ng gusto. Tapos iba naman yung nagiginawa. Ano yan? Sana naman yung mga nakaposisyon niya, nakaupo sa pwesto ng mga malataas. Bigyan nyo naman ng pansin yung mga tulad namin ng mga nagkitiis dito sa kamura-mura ng kopra. Tapos yung mga bilihin, patas ng patas. Ano pa yung mangyayari sa ating mga maliliit na nagkukopra? Hindi mo naman ito guys koprahin, tutubo lang yan guys, ang sayang hanggang masayang lang. Wala tayong pabuntahan guys. Pag din tayo nagkopras, wala rin tayong makakain. Tulad ngayon, paubos na yung bigas ko. Kailangan mga Martes o kaya Lunes ng hapon ma-deliver ko na to para yung pambigas na. Yan pa lang naluto, isang sako pa lang yung naluto. Grabe talaga. Wala na akong masasakay kaya puyatan ko na to ngayon. Guys, isa guys. Hilaw pa yan. Puti pa yan. Marami pang titingkalin dyan sa ilalim. May mga bao pa yan. Kunti lang nakuha kong kaninang yan.
tingkalin. Yan, puro yan dilaw pag ibabaw na yan. Mga 5 oras pa yan guys bago maluto siguro. Ayan, sana nga tayo mga panggatong, paubos na. Ayan. Ay, ko, wala na tayong panggatong. Ito na natin. Para di mo tayong apoy. Ay, naku. Mahirap ang pobre. Pobre talaga, pobre ka ng pinanganak, pobre ka rin talagang pag tanda mo. Yung mga mayaman na pinanganak na mayaman, yun, mayaman na talaga yan. Pag pinanganak ang pobre, kasortihan mo na lang kung yumaman ka na galing ka sa pagkapobre. Ayan guys, hanggang dito lang guys ha. Shout out Bicol TV Brothers guys, support na lang guys, pakishare na lang ating mga videos guys para makasahod naman tayo. Salamat guys.